Okay, magandang morning po sa inyong lahat. So ayan, meron kumuha ng cornice natin. Sila Uncle. Sige Uncle, salamat. Medyo mabigat. Mabigat. Dito lang po yan sa aming boss. Dito rin sa Santa Ignacio kumuha. Okay. Ayos. So ayan, maraming salamat sa nag-order ng corn isa. Nag-pick up. So kami mga boss, punta tayo sa hello. Punta tayo sa site mamaya. Hi, this is my camera. Hey! Riyan, saan ka pupunta? Mag-hi ka sa vlog. Sa camera. Hi ka sa camera. Hey! Ayan o. Dito. Halika rito ah. Hi! Good morning mga boss, sabi mo. Good morning nga, Abos. Subscribe na po kayo mga boss. Subscribe tayo, Abos. Bye-bye. Galing ah. Okay. Okay, so ayan mga boss, andito ulit tayo sa bahay nila Badinoli. So ayan, i-update lang natin yung ginagawang kitchen cabinet ni Ma'am Ann Chinita sa Malacampa project. So modular kitchen cabinet. So ang gagawin natin kasi dito mga boss, dito natin i-assemble tapos i-deliver na lang doon para itabit. At i-assemble ulit doon. Ganun. Pero buo na siya, ikakabit na lang. So i-update ko lang kayo. Okay, so may nabuo na sila rito. Ito na yon, nabuo nila. So natapos na kasi silang nag-aging. Ngayon, binuo na nila kanina. So ngayon ang ginagawa ni Master Chinito, maglalagay ng aging. Aging yan, ano Brad? Rugby muna, tapos maglalagay ng Rugby. Okay, so dito nalagyan na ni Badinoli ng rugby ngayon. Pinapatuyo niya na lang gamit yung blower natin, yung heat gun. Yan. Okay. So kanina nag-assemble sila. Gumamit din sila ng ito tawag yan sa 90 degrees ang tawag yan. Kalibutan ko naman na. Ayun, so ito yung in-order ko sa Shopee mga boss. 2 pieces, 90 degrees angle picture frame corner clamp holder woodwork. Yan. So magkano lang siya bibili ko dito. Wala na itong nakalagay rito ah. So tingnan nyo lang doon sa Shopee mga boss. Yan. So importante rin kasi ito pag mag-assemble ka, para naka-45 na siya. Tapos ating eskwalado bago nyo i-screw. So sample. Ito yung sample. Kaya para ba yung mag-ano. Dito kasi yan mga boss eh, nalagay rito. Yan, ganyan. Yan.
Yan siya nilalagay. So, eskwalado na siya pag nilagay mo. Tapos may holder ka na rin. May magano na rin. Maghahawak kahit wala ka ng kasama. So, sigpitan mo na lang. Tapos barinahan mo. Tapos pag maggagamit ka ng barena, meron kaming gamit dito yung ano na yun? Ito. Ayan to. Dito. Ito. Nakalimutan ko na kung ano yung pangalan nito na yung may ano na siya. Ito. Sa Shopee ko rin kinuha to. Kalimutan ko lang yung pangalan. Ano pare? May twin pitch siya tapos may pang kanal. Yung mga boss. So ganito yung itsura niya pag babarenan. Ayan. May tatago na yung screw. Yan, mapapansin nyo, nakatago na yung screw niya. So pwede tayong bumili ng screw cap para ilagay dito. Kaya lang wala kaming mabilan na screw cap. Okay, pwede rin magtabas kayo dito. Binugin nyo lang yung aging nyo, tapos doon nyo na lang idikit dito. Idikit nyo lang dito para hindi nakikita itong screw. So kami naman, ang ginawa namin, mamasilyan na lang namin ng puti para hindi makita itong mga screw. Okay, ganun na lang. So maraming paraan. So yun lang kasi yung pinakamabilis na paraan para sa amin. Para hindi mahalata. So, nagawa naman namin sa ibang project yun, okay naman lahat. Yes, yan. Siyempre, pag sabi ko nga, pag maglalagay ko ng rugby, hintayin yung matuyo yung rugby bago nyo idikit yung aging. So, lalagyan nyo ng rugby yung itong isang parte, pati yung aging. Pag natuyo, hindi nyo na idikit. Tapos ipagitna nyo lang mga boss. Pagitna nyo lang yung pag-aging ninyo. Kung wari, ito yung lalagyan nyo, pagitna nyo lang siya. Mas maganda kasi siyang, mas maganda yung finish niya pag pinagitna nyo, makikita nyo rin. Yan, ganyan dapat. Nakagitna, hindi yung isang side lang. Dapat igigitna nyo para maganda yung finish niya pag natapos, pag tinabas nyo. Tapos pag tatapos tayo, gagamitan natin ng kikil. Ito yung pinakita ko na rin kahapon. O wala kong pagsimpulan. So ayan, gagamitan natin yung TG. Yung iba, yung ginagamit naman nila, meron din nabibili sa Shopee. Meron din kaming ganun mga boss eh. Kaya lang, hindi maganda yata yung nabili ko. Yung iba naman ginagamit nila yung cutter. So mahirap din kasing kontrolin yun, lalo na pag medyo basa pa yung natin kalalagay yung rugby natin. So kami, ganito lang ginagawa namin. See? Bilis. Tapos pwede mo pang linisan. Gamit mo yung tigil. Ayos. So marami tayong gamit dito para sa pag may modular cabinet. Yun nga, yung pinakita ko kanina. Siyempre gagamit din tayo ng itong drill. Dalawang drill natin para isa sa pangbutas. Ito yung isang pangbutas. Meron din isang pang screw. So kailangan din natin yung yung tawag doon mga boss, yung pang torque screw pag ilalagay na yung natin dito. So yung pang drill na pang concrete para may fix ito dun sa pader. So kailangan din natin yun. Tapos table saw. So andun yung table saw natin, naka na doon. Tapos yung circular saw kailangan din natin. Siyempre eskwala, metro, mga karaniwang kailangan natin. Ano pa ba? Lapis, siyempre. Yan. Yun yung mga kailangan natin para gagawa ng modular kitchen cabinet. Okay? So ayan, may babating ka ba, Master? Kailangan dito. Ha? Kailangan din. Ayan, kailangan din daw yan mga boss. So, pang plancha. Sa plancha ni Master, sinito. Yes. Yung hagod pa lang yan. Kaya ulitin mo nga, Yan, by slow motion. Woo! Galing. Ano yung slow motion niya? Ayun. Galing. Ayos. Okay, so ayan mga boss. So balikan na lang natin sila rito mamaya. May pupuntan pa kasi tayo, punta pa tayo sa project. Mag-deliver tayo ng skim coat.
para doon sa pader doon. So malapit na kasi sila magpintura sa wall at malapit na rin sila mag-tiles. So tingnan natin, i-update natin yung project natin doon mga boss. Saka abangan para natin si parang Reggie, baka punta rito mamaya. So nag-start na siya kanina. Nasa Lowak project po siya. So pasyalan nyo rin yung channel niya mga boss doon sa Lowak project. Yung papagandahin niyang bahay doon para makakuha tayo ng magandang idea, mga idea. So lalo na sa mga nagpapabahay diyan. So marami kayong mapupulot na kaalaman. 'Di ba? Manonood ka lang, makakakuha ka ng idea. Tapos may mga tips ka pang malalaman, 'di ba? Tungkol sa pagpapagawa ng bahay. So ito, kitchen modular cabinet ito. So i-update ko ito mamaya pagbalik ko. Punta lang muna tayo dun sa Anaw project. Okay, let's go. Mga boss, dito na tayo sa Anaw project. So yan yung skin ko to. Pabuhat na lang natin. Kulay black pa naman yung suot ko, baka mapulbusan. Isa lang naman. Okay, para mga boss. So yung skin coat na yun, ginagamit yun sa mga harap na pader. Pakibaba. Isa lang yun, isa lang. Isa lang. Oh, isa lang. Thank you. Okay, update. Ayun. Sobrang alikabok mga boss. Nagtatiles po sila rito. Jadi ang sarap ng iluluto niyo pag ganyan. Pupunta sa kuan. Huwag mo masyadong basahin ito kaya So, balikabok lang mga boss. Gagawin kasi nila yung mga pintura. Skin coat na yan, sa yan, sa wrap na padera. Bago nyo lagyan ng super fine, lagyan mo lang dyan. pa doon yan? Isa lang yan, isa lang. Oo. Yan yung pang first coat natin dito sa padera. Bago sa bas. Oo. Yung super fine, pagkatapos nyan. Ito mga boss eh. Pasukin na natin. Medyo malikabok kasi mga boss eh. Mamaya konti. Pasukin natin to. Ayan, nagsimula na silang mag-tiles dito mga boss. 60 by 60 yung ginayot nila rito. Tapos pure adhesive yung ginayot nila. ABC. Yung ABC na adhesive. Pagtansi na rin sila rito. May tansi na yan. Nakaano na rin din sa kwarto. Malikabot lang mga boss. Dito nakapasok. Dito nakakaroon ilang po. Yan. So yan lang muna yung update natin dito. Tapos ang iba, yung brand yung pintura. Alikabok mga boss. Saan pupunta yan? Saan to pupunta? Doon. Doon. Dito, ito naman na rito. Dito na rin yung mga tiles. Bali sila sir na yung bumili ng tiles. Tapos kami na lang yung magpakabit. Sila yung namili. Sabi nila isang ano na lang uri ng tiles, isang design na lang ng tiles yung lalagay pati sa mga kwarto.
So yung may iba lang na malalagyan ng tiles yun sa balcony nila, tapos dun sa taas, dun sa may ano na yun, sa rooftop. So yan yung isang design. So, ito naman gaspang siya, 60 by 60 rin yung tulungan nila. So sila na namili. Okay, so hindi na tayo magtatagal dito mga boss. Pagatid lang tayo ng skin coat para may preparasyon nila yung pintura. So yung mangyayari dyan, may gagawa doon sa taas, tapos dito sa baba. Habang nagtatiles sila dito sa baba, may magpipintura doon sa taas, may mag-prepare. Hindi na rin tayo kakain dito kasi nagmamadali tayo. May baka ano yun, para maano natin yung project natin, kitchen cabinet doon, para ma-check natin. Okay, so tara na mga boss. Jet, tara ko. Wala ko. Mag-check ka lang kayo. Okay, tara na mga boss. Si Tonyo nga pala umuwi nitong Sabado, tapos pabiyahin na daw siya ngayon pabalik dito. Kung may kailangan sila, di chat na lang nila ako. Tara na mga boss. Okay, dito na tayo sa bahay mga boss. Bali, motor na lang tayo punta sa kabila, kila Badin Oli. Tingnan natin yung cabinet doon. Update. Okay, dito na tayo. Dito na tayo mga boss. Okay. Assemble. Nag-assemble sila mga boss. So ayun mga boss, hindi pala matutuloy si paring Reggie na pupunta rito. Siguro marami pa siyang mga lakad na pupuntahan kasi halos napakante rin siya ng ilang araw. Siyempre pagpasok niya baka marami na siyang tambak na yung trabaho niya. Baka tambak na. Ayun siguro mga inasikaso niya ngayon, yung mga trabaho niya. Hindi na makakadaan dito na nag-chat sa akin. So ayun, nag-ano na sila ng mga boss. So bubuin na lang nila yan, nakatapos na. So bubuin na lang nila.
i-edit ulit natin ito sa susunod na araw. So yung dalawang training natin ay nawala. Yung mga training nawala. Nagtuturo yung mga nandito mga boss. Boss. Si Eric may pinuntahan. Tapos si Badinoli naghatid. So ayan mga boss. Okay. So ayan, tuloy na lang natin ito sa susunod na araw. Okay, uwi muna tayo mga boss. Okay, so dito na tayo sa bahay mga boss. So ayan, shout out muna tayo mga boss. So ayan, shout out kay paring Carias 8 Vlog. So ayan, Carias 8 Vlog. So pakisuportahan na rin po yung channel niya mga boss. So shout out din kay Ronald Gambe. New subscriber po siya. Galing po siya kay Jimmy Speak at kay paring Reggie. Yan, syempre shout out din kay Tessie Elpindo. Ayan, shout out din kay Marwin Construction TV. So ayan, subscribe na rin po yung kanyang channel. Ayan, kay syempre shout out din kay Ernesto Raguro. Yan, tapos si Rally Selvida, Mundo Eso, Marvin Palitada King. So ayan, maraming salamat. Kay Randy Bios, kay Ma'am Emily Dolor, syempre kay Joker Official Vlog. Ayan, maraming salamat. Shout out din kay Elizabeth Bersosa, yung project natin dun sa Alcala, Pangasinan. Syempre shout out din kay paring Kapitan Mark, mga boss vlog. So syempre paki-suportan na rin po yung channel niya. Kay Alfredo Viares Jr. Ayan, siya po yung subscriber po natin. Kay Ronald Cambe, ayan, sinabi ko na kanina. Kay Eduardo Gutierrez, ayan, maraming salamat po. So shout out po kay Sir Eduardo Gutierrez, ganun din po sa kanyang misis. Shout out din kay James Torrio at kay Ruby, kay Ate Ruby Bautista, ayan. Oy, si Sharon May, shout out. Kay Rob Cuenco, ayan, shout out din kay Sir Rob Cuenco. Tsaka kay Oisy Junyo, ayan, yun po yung mga nagpa-shout out mga boss. Siyempre, shout out ko na rin si Jasper Baredo. Ayan, yan po yung mga nagpa-shout out mga boss. Tapos, tingnan ko nga rin dito. Yan na. Meron pa yata. Ayan, si Ariel Ardin. Yung subscriber po siya. Tapos kay May Cervantes watching from Japan. Siyempre, shoutout din kay German Malyari from Canada. Okay, so po yan po yung mga nagpa-shoutout mga boss. Siyempre, maraming salamat po sa mga laging sumasabaybay sa ating channel. Malaking tulong po yan sa channel po natin. Siyempre, huwag nyo pong kalimutan na like, share, and subscribe. Mag-comment na rin po kayo mga boss para lago tayong i-recommenda ni YouTube na panoorin ng ibang viewers. So ayan mga boss, hanggang dito muna yung vlog natin. Kita-kita po tayo bukas sa susunod na vlog. Okay, ingat po tayo lagi at God bless.